An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa Indogabos listeners kan DCGB asin listeners and viewers kan DCGB News Online. Kamusta tabi ang satuyang hapon? Yes, mabuhay. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos and Bert. Diyos maray na Diyos hapon. maray na hapon po. Mabuhay, Ma'am Pita. Yes, okay. Today is Tuesday, November 11. Again, 2 to 3. Digdi lang po sa Always Number 1, Always DCGB. Always at your service, Usapang Pamilya. Yan. And syempre, si Saber Tangkeri batong niya na hapon. Ang dalawang gwapo sa Yan. satuyang technical department, Sir June Napolis. And si Sir Jerome Nico Martinez. Ayan. Ayan. Kami pong apat ngayon ang magkatirim para maipaabot sa Indo. Ano po ang pwedeng pag-urarunan po ngayon na Usapang Pamilya ngayon na Martes? Bert, after baga kay itong su Bagyo, so gari, makakulog sa lawas, magagaroon Ayun yan po. mo lang mamamatian, ano? Iyo po. Lalong-lalo na siguro sa mga pag-iriba tadigde na nag-duty Nag-duty sila po hanggang mag-aga, na nagre-report. special coverage po para sa Ayun. Bagyo po. Ano para maipaabot sa mga listeners Oo. and viewers po ano na po ang nangyayari po sa tuyang kapalibutan. So again, dakulang pasasalamat tabi sa Indagabos na talagang nagtataong serbisyo sa Indagabos, sa Satuya Gabos para maaraman ta kung ano talaga ang mga nangyayari pag may mga kalamidad. And si Sengani medyo may mga namamatian na yan. Nahiling ko na po si Ate Karen, nag-report na kaswapon. Si Miss Angel naman niya ano naman po kasabago. Ayan, uso niyan pati ang mga Ayun po, abo-abo. pag nag-uran-uran baga po, ang helang po ano. Oo, si Sir Mar. Ayan, parahay Sir Mar, katabi, get well po Sir Mar. Maski maraot ang pagmati kay ito, talagang nagre-report lang para makatao ning mga info digdi sa satuya mga pag-iriba na mga naka-tune in gabos digdi sa Always Number 1. Always at your service. Yeah, always at your service. Araw po kan ang DCGB. Ayun po yan ang concept po ni Sir George. Kan sa iya pong pig-crear ining DCGB. No, again po sa family ni na Ma'am Brenda Bayon ang satuyang pakikidumamay. Our heartfelt condolences po. Ayun. And prayers. Ayan. Ayun. Kaya, So, yan, Bert, kumusta ang panahon? Ang balita ako, mabalik na itong subagyo. Totoo ba yun? gari may gari may area lang, pero bako man talaga siya subalik as in balik. Ikaw lang pong area po sa PAR na So, gari masasakupan niya. Paglayon, madadamay pa. Gari araw po ka ito. Seryoso. Pero bako man talaga po sumabalik siya. Ayan. So talagang magayunan sa tuyang mga naging topics for the past Bert, ako rin kita mga episodes na digdi sa tuyang programang Usapang Pamilya kung paano ang pagpapahalaga at saka sa pagpadaba, sa satuyang environment. Kaya Ayan. kita na talaga po, kita na sana po ang magtatarabangan po kaini na magmangno sa tuyang environment po Ayan. as in turuan ta po kitamaan sa tuy apong mga aki. Tanganing madakula po sinda, mawara man po kita. Igo po sindang pag-care po sa environment. Oo, tama po yan. Di ba Bert, kahapon nga ni sa tuyang topic, damayan. Damayan po. Siyempre, tapos pa lang makusog na bagyo. So ano man ang satuyang pagnahiling ta sa tuyang mga kataning na talagang nangangaipong tawang. So niya man talaga kita na dapat mag-ofrecer. Maski di nga ni sila naghahagad, nahiling ta sa sitwasyon. So dapat tataw kitang bako man lang kita ka-insensitive na wala man lamang pakilabot. So, yan, magayon nung sa tuya and then nagtaraw baga kita ni mga tips na mga organic yan kung may nagruluto din dakol para i-share ang pagkaon. Diba? Tapos ibaga po sa practice iyang kaito po Oo. taka itong panahon po dahil pa man po uso ang mga kudal mga nakakudal pong arong. Ayun. Di ba po sa naka-open lang kaito nahihiling mo sa imong mga kataning po Ayun, tama yan Bart. Maski nag-restorya, sa bintana, ano nga isira mo dyan, pailingan daw ngayon, pagugulay mo dyan. Ayan. So, ngunyan, maski nga ni Arog Banggilyo kayan, marariparo ta na. So, somehow nahihiling ta ng mga nangangaipon na mag-ofrecer kita ning tabang. Yan, opo. Saka gayon doon ta natuturuan ng aki, di ba? Yung value na kung paano pagtabang. Iyo po. Maski so simple-simple sa ng paglimpya sa arong baga po.
pag ang aki kasi na kadakulaan na ninda gari day na sinda sanay sa mga maati. Pag mahiling sindang gari mga basura, titapok ninda sa tamang tapukan. Ayan, importante yun yan, Bert. Talagang sa tuyang kalikasan, di ba? Sa tuyang environment, nakulaw ng impact pag-araw kaya na nagkakausa baga ki mga pagbaha. Grabe talaga. Day man baga pigsasabi na ang pagbasol nasa inutan. Pero may na yan nasa udyan, matararam, ay dapat pala ngayarog ka ini, dapat pala ngayarog ka ini na tapos na, nangyari na. So, paano ito mapreventaran ang mga araw kaya ng mga pangyayari? Paano somehow na makakatabang man lamang kita? Yung effort natin na makatabang. Diba? Opo. Nakulo kita mga so sa tuyang mga pigparatara o bagang tips sa mga nakalipas sa mga na episode natin, digdi sa tuyang usapang pamilya. Kasi gabos bagan Bert, nagpupuon yan sa family talaga. Iyo po, dakulang bagay po yan. Oo. Yan, pag-ibahanin do, mag-agom sa mga aki, mga apo. And then sa mga aki mo man, so mga maray na at sabi baga kayan, so natangadan. Yan, iyo po. Tama ba yung term? Digdi man sa hindi, anong tangad? So natangadan nga sa nakadakulaan. magulang. Oo, nakadakulaan po. Ayan. Kaya sa muya kaya ang term, yan ang natangadan sa magulang. Kaya ngaya, marayon man ngaya yan. Kaya gari nga po ngayon pong panahon, back to the basics na po kita. So nangyari baga po ngayon na, gari sa diri na lang ang pag-iisip. Siguro po, gari pangapudan po ini sa tuya na time to go back to the basics na turuan tagirari sa mga aki. Ano ba talaga dapat ang sa imong nasa puso, dapat ang sa imong priorities, bako lang po ang sa diri, kundi pati na rin po so mga taong nasa palibot mo, pati na po ang environment. Yan, tama yan Bert. So sa tuya mga kaakian, so sa tuya mga grandchildren, turuan, hindi naman masama na mahiling tabaga naggagamit ki gadget na talagang kaypuan man yan sa pag-eskwela ni data, kung minsan may mga assignments, nagsa-search sinda, nag-Google search. Yan, okay man yan. However, sabi tangan ni Bagabert, permita pigtaram na bantayan na hindi 24 hours iyon na yan, taong dahil naghihiri lang na yan, nagiging addicted na yan sa indang gadget. Data palan aram na kung ano na yan, nag-gambling na or whatever ang pigihiri ninda. So maglaan man talaga kitang time na sabi nga ni Magayon yung pag nagbabanding, Bako Bert, ilaan ta sa ano mga schedule natin na dapat gibuhon. And ganyan pong panahon baga po, talagang kaipuhan din pong updated din ang mga akita, kuminsan po requirements sa eskwelahan. Kuminsan nga baga po itong sa Facebook ngaya igo pong padarakulang ni likes. Uso pa yan. Ayan. Pero ako para sa kuya po, bako magayon po ito. Piga open nindo ang sa indong eskwelahan, mga aki, sa ibang mga daiman miridbid na mga sa Facebook. Ayan. Yung matakot po yan. Pag-ibuhon. Yan ang mga pagpapalike. Po. Iba na. Tama yan. So ngayon na hapon po, napag-urunan girare po, fresh pa sana po kita hali sa bagyong uwan. Pag-urunan po ngayon ang green parenting, pagtuturo sa mga anak ng pagmamahal sa kalikasan. Ayan, tama yan. Kaya Diyos maray na hapon na naman tabi sa Iduga Boss and welcome digdi sa tuyang usapang pamilya. Ayan, kasi bago po naili ko po sa my story ni Ma'am Gina Ritterly, magayon po sa my story niya, sabi niya, ayun ngayon ang natural flood control. Ang sa iya po duman na video sa mga kahoy baga po. Yan. So ayun ngayon ang natural flood control. Tama nga po na ang mga kahoy baga po. Ito nga ni baga mampitang sa dagat na pigtatanom. So, seaweeds, ano ito? So ano nga baga po, pig-istaran ka mga sira. Iba nga nidigdi sa Boulevard. Mangrove. Yan. Oo. Nakahiling po akong talagang napugulan niya itong mga alon. Oo. Dakulaw na tabang iyan. Napugulan niya pangsangga, sa mga na first na pangsangga. Napugulan niya sa mga alon na Oo. Ano nga nga po kaya nidigdi sa local term? Sa seaside, Tapos pwede din po siya istaran ka mga sira. Magayon na baga. Magayon na pati ang pag-iniling mo nga. Ikaw kita digdi sa Boulevard, mahiling mo. Po. Duman sa, may kuminsan kami po kayo nakaabot kami sa nito. Ayan. Dumang kami nagtanom ki mga mangroves. Tayo ayan, pag sa mga government agencies, nagtataranom talaga sinda. Tapos ang DENR sa programa baga po sa Tuya Digdi, nadagog ko man po ito na talagang piga-promote maninda ang planting of mangrove. Ayan. So magayon nun talaga. Yan. So dako lang bagay po na talagang nagtatabang man po kita sa tuya pong environment po So mga bulod po sana dai paggabaon so, kasi parang may purpose man po siya. Bako man lang po siya diyan kinaag basta-basta sana
kundi may purpose din po siya. Yung mga bulod. Kung gabos na lang talaga kinalbo, talagang magkakaigwa talaga kayo mga baha. Yan. Kaya sungon niya na panahon na patuloy ang nararautan sa tuyang kalikasan. Kaya mahalagang turuan natin ng mga anak kung paano maging mapagkalinga sa kapaligiran mula sa buhay sa bahay pala. Ayan, tama po Ma'am Pita. Kaya sabayan nindo po kami sa laog kisarong oras na istoryahan man sana po inita usapang pamilya baga po ini kaintra kamo kaintra kita gabos. Yan. So mga payo, mga inspirasyon, mga istorya pong hali mismo sa satuyang mga listeners as in sa indong mga naghihilingon yan. Ayan, shout out sa Indo Kabus yan ng mga nagdadangog para kung igwa man kamong gustong i-share, di po kamong magduwa-duwa na i-message lang po digdi sa Satuya through our FB page. Sa ating FB page, sa muya pong messenger, Yan. and sa tuya pong cellphone. Para makapag-share din kayo na kung ano. Siyempre, halimbawa, si Sir King, may gusto man siyang ipaabot. So, sa yung mga regular na mga listeners, yan. Si Kate, dyan sa Harong, naghihiling. Sige po, Nagdadamo, mahiling daw baka kita. igwa mga nag-i-share. Yan, si Dong, yan, sa Harong, nagabusin na Hello po, Sir nagmamati. Dong and company. Sino ano po? Sis Ludi Verdejo and Sir Mon and Ludi Verdejo. Ay, Ayan, si Sis blessings. Claudie. More blessings ba sa inyo? Kay Sis Claudine. Sis Claudie Kiambao. Hello po, Ayan. just maray na hapon. Sarap man po. Sinda po mga viewers ta po. Ayan. Si Sis Ludi po, siyang original na usapang pamilya po kay ito. Narumduman ko okay. po. Ayan. Kaya shout out po sa Indo Kabos. Hello po. Hello, Sis Claudie. Yan, ang mga music ministry kang BCBP. Yan, yun po. Kasabay na naman Pita. Ayan. Kaya ngayon na hapon po pagbururunan tagirari po Oo. At saka hello man pa lang kay Ma'am kay si Selly sa tuyang regular na nagdadango talaga kang program natin. Hi Ma'am Sally. Oo. Good Selly afternoon po. Manuel. Ayan. So, bakit ano ta po mahalaga ang green parenting? So sa word pong green parenting, ano po ang ibig sabihin kaan Ma'am Pita? Green Ayan. parenting. Oo, green parenting. Kasi Bert, bako lang ini tungkol sa pagtatanim o pagre-recycle. Oo, kundi tungkol sa paghubog ng ugali at pananaw ng mga bata para mahalin ang kalikasan. So bako lang yung talagang so pagtanong kung paano mag-recycle ka sa mga waste. So turuan ta kung paano ang mamold ang mga ugali kan mga aki para na padabaon ang satuyang environment. Kaya Tama importante po, yung Pita. baga. Tama ka po. Oo. Pag nakaukod na baga po ang mga aki na maging responsable po sa environment, pati sa laog kan arong baga po or the other way around. Turuan mo na sa arong, then sa pagluwas ninda, nagiging responsible Ayan. din po sinda. Very true yan. Totoo yan, Bert. Siyempre, kaya pala nga arog yan kasi pigturuan nga sa laog kang pamilya. Lalo na kung sa eskwelahan, arog yan ang pigpapalabas. Kaya may kasabihan baga na kung paano mo tinuruan ang bata magmahal sa kalikasan, gandun din siya magmamahal sa bayan. Tama. Ayan. Tapos kung ano po ang natatangadan ninda, kung Yan. ika po, ano ka man, baruga ka man, baka kaya rak man kang aki po, Barumbado. barumbado sa kalikasan, dahil po Yan. tataw mag-alaga, siging tapok, wala tuo. Yan. Sige sarang purulak. So talaga ang pagiging parent po, Ma'am Pita, dako lang, responsibilidad po, Sa totoo lang yan. Kasi Grabe. so naturo mo, kung tama, maray po, sa mga generations to generations na maray po, kung maray, so tinuro talaga po, kung so tama po, Sabi Yan. po ni Brad Ed Esquejo, Diyos maray na hapon po. Good PM po sa indong duwa. Bro, o paano ini si Ludi? Sabi po maganda ko di ako magsabi. Kaya sabi ni Brad Ed, bro, birthday ni Sis Ludi ngunyan. Sorry sis. Sorry na. Iyo pong katugon-tugon. Na-anunsyo na, no? Dakol po nakakaaram kasi Ayun. dakol man po ining pigi-inspire na tao si Sis Ludi. Ayun. Congratulations po sa bagong opening do pong negosyo ang Masiramun. Ano siya, mga pagkaon po siya Ma'am Pita for lunch. Ayan, Masiramon. Anong pangalan? Masiramon. Si Brad Mon kasi, Masiramon. Ayun po ang title kang nila. Yung Masiramon. Ay, magayon naman. Masiramon po sa gulay na natong, Ayan, spare mga ribs gulay. na barbecue, sa tanghon, Masiramon po, mga lutong bahay. Ayan, saan nilocate? Diyan po yan located diyan baga Ma'am Pita sa so Arani sa La Roca, so pabugtong. Yan baga po so arong ninda diyan. Yan sa right side diyan po ito. Masiramon. Ayan, try din po nindo. Ayan, may message po kita digdihali po sa sarong listener. Simula nang magtanim kami ng mga halaman sa bakuran, naging mas masaya ang banding naming mag-anak.
natutunan ng mga anak ko na mahalin ang mga halaman tulad ng alaga naming aso. Magayon ang mga Bart, pag Mm-mm. kamong family, gugurudak. Mm. Tapos, kung madali yung mga Bart, sabwag ka ng kamatis, tapayas, or sulada, madali yun yan magturubo. Mm-mm. So, magayon nun, kung igawaman sa nakamong mga bakanteng lote dyan sa likod, magayon nun yan, one day ngaya, sige, schedule ta nagturubo na. Nahihilig mo baga kung halangkaw na pwede nang itanong, sige, magtaranom kita. So, magayon nun, ngaranan mo, ako kayo nagtanong, mahilingon ta kung si Sayo mas madali may green thumb na madidevelop. Tapos itong mga pigkakaon, mga vegetables po, maray mampita, mga vegetables. Yan, madali yun mga Bart. Kaya lang bidag yung nagkapuroto sa kalunggay duman sa likod mi. Oo. Igwa duman sa likod mi available yung talbos ng kamote. Yung mga madali yun, talbos ng kamote. Masira man bagay pag salad. Ay, iyo po. Oo. Ibabaw mo lang sa maluto. Tani hindi ka na magpakala-kaga. Ayan, kangkong. Tapos pag nagulay, igwa duman ng lubi-lubi. May tapayas. Kompleto na Bert. Ayo. Tapayas kung may kakang chicken o tinolang manok. Yan. Ayan. Magayon po itong may gulay sa natad ta. Yan. Madali ang pagisa-gisa tapos fresh pa, sure ka pa na daipong mga insecticide na mga harmful po Yan. Pag wala Bert na isira, kuha na dyan yung talbos ng kamote, mag-riskid din yung or kamati, kangkong. sibuyas, may itlog na maalat, ulam na. Ayan. Naramdaman ko pala. Aram ko po may mga tinanom ini sina Ma'am Mariel, buda Sir Elben. Yeah, Ma'am Mariel, kamusta na tabi? So pananom ninyo? Nagdangog po sa baba. Sana din man Ma'am Mariel, nagkararapunggas kang bagyo. iyo. Bert? Kasar may plot kasi dakol po itong plot si Sir Elben. Na daw sa mga pananomduman. Kaya di pa ako nakanamin. Ako mga friends na nahili ko nag-post na talagang CB, manaybing regodon, nagkararaot sa mga masitas niya rin na Ayun punggas po. daa. Ang sarap pong ka itong bagyong uwan baga po. Paros Oo. Kaya dyan baga po sa area can Biyo. Daw po kung nakasirigida na dyan Sain? sa area can Biyo. Ah, Medyo may yung mga medyo dahon pa sa malinig tinampo. naman. Igwar na po. Okay na po. Oo. Kaswapon. Ayun, dakulong po kasing kahoy dyan. Pero Bert, bagyo mas grabe distroso duman sa first district, Kaya po. Tsaka duman din sa Libon, so mga ko dyan, mga friends and relatives dyan, sina Edward, nag-post kaya na grabe baha. Kaya duman sa inda sa Libon. Sana okay na sindangon niya nag-isilon baga. Sa gabos pong naapektahan ng kambagi, sana okay man po kamo. Oo. Lalo na po, Bert, importante po ang buhay. Oo. Ang takutunan ako kang halas. Iyo po. Pag-arong mga kaya na, nagraralaw sa harong, Iyo po. makatakot. Ayan. Ayan. Kaya, magayon na nining message, Bert, na Ayun po. nagpadara. Oo. Itong nagkakaigwasin na ng time ng family para lang mag-banding na nagtataranong. So mag-schedule man kita, mga nagdadarangog dyan, o mag-schedule man kamo, magbaranding kamo, magtanom, tabata-araw kaya ngunya na, grabe, mga distroso, yung mga mamarahalo naman kay ni Bert ang mga gulayon. Kailan garo po ang dapat iwasan po itong sa mga darakulang kahoy po na harani sa harong, Ayan, delikado man. Oo. So yan po ang iingatan ta po sa Oo, mga lang po, sa mga kamatis, talong. Yun. Mga arog lang kayan, mga madali lang, bako minara lang kao na Oo, tapos sa mga dahon baga po natatakdag sa mga sagurong. Ay grabe, nakaklag ang sagurong. Kaso nga ni Bert, na dakulo na manggaman sa Maroroy. Mga tanom ito na sister-in-law. Ngunya, mga bunga dakulon. Tapos during the typhoon, kang Sunday, nagkahiriling ko, nagkaurulog na ay sayang, pag ginudo na ito, dahil pa nagbabagyo. Yung kami sa Bayawas po, narao nagkahurulog. Patapagay na source ng vitamin C, ang Bayawas. Fresh from the, makaong kang Bayawas, fresh from the tree. Diretso, Ayan. pipahidan sa na. Pag may Ayan, iyo po. diretso na. Diretso kaon. Ayan. Ang kaagaw mi lang po naman sa mga bayong. Ayan. Kaya magayon na nitong message ni Lisa na nagbabaranding da asinda, Ayan. So mato makita Berting, iba yung mga green parenting tips. Sige po. Ayan. So kaya unya mabahagi kita sa programa nini, magtatao kita ng 10 green parenting tips na pwedeng gawin ng bawat pamilya. Yeah. So, Number 1,
Ayan, turuan ang mga bata ng tamang pagtapon ng basura. Ayan. Ipakita sa kanila ang segregation or inibaga po, pigigibutan na po ini ano. Kaya lang kuminsan masingani po ako nalilibong. Isilog. Nabubulok, di nabubulok at recyclable. Oo, recyclable, reusable. Mm-mm. Di pisilong kaya sa loob kung sa dayot ang space kang harong, makaagkak yung mga pirang basurahan. Kaya ang ano siguro advice, medyo sa luwas. Sa luwas mga na lang pwede, po, halimbawa oo. sa mga bote, sa mga plastic na pigirin naman nga kang juice or ano, pwedeng sa luwas. Pero yung mga nabubulok, like pag nagluluto ka baga, so mga tada-tada na maluto, so sa sira ngaya, narog ko yan, pwede yan sa laog. Tsaka kung ano baga, madali kaya ano yan, madali mag attract kilangaw Yeah, baga, yeah ano, po. saka yung mga layog, cheche fly. Oo. So yan, tama yan Bert, sabi mo na dapat aki pa, turuan akong papaano. Baka mas matibay pa sinda mag-segregate po. Ano, para sa parte din po palankan barangay po. Barangay baga po ang nagkokolekta. Ano, dahil din sinda madipisilan. So maski sinda po bata dakulo na pigkokolektaran. Aram na ninda ko ariso nabubulok, di nabubulok, recyclable. Tsaka yung ano, may nagbabakal kay yan Bert, yung mga bote, may nagbabakal digdi sa to. Yung May aram kong igwa. sa mga pigubakal sa bote. Oo, yung mga bote. Di So, ko lang mga po. guru-garapon Aram ko digdi, ngayon. iyo po. So, mga kinaragan na Piga-recycle ninda po. Ano. Oo, kaya magbakal ka ng coffee na dakula, nasa botelya, na ano daw yan kung pigbabarakal. Halimbawa yung ketchup or Mang Tomas sa mga nasa bote, kung kung may nagbabakal. Kita din nga ni po baga, pwede man kita mag-recycle. Ano man pita. Yung alin. Pwede din kita mag-recycle na sulaog kang kape, gamitan gararay. Ako iyo. At saka kung minsan yung pigkakaganggong kandila. Yan, iyo po. Oo. Pwede mo yung kagang kang Milo. O yan. Yan. Para di ka na pigkarami. magbakal. Yan. Dahil man yung, ang mga aki kong minsan nga, mama, napano na nga digdi sa harong. Sana kung pwedeng, pwede man yung talagang need to i-dispose na yan. Kung may nagbabara, arap ko gari may nagbabakal kaya digdi. Kuminsan din po kasi sayang po itapok. Ito pala, Ako ito iyo. naman magagamit po. Ano. Tapos kung minsan, Bert, yan na mga bote, like, so green, may color, maputol ako ki oregano, ki kaagko, tsaka nagtutubo. O, sabi ko, pang display, gini mo na nga mamadigdi sa law kang harong forest. Tapos kaya ano yan ang lamok. Sabi ko, bastang every other day, pagpalitan. Pagpalitan, oo. Saka magayon kaya pag dakol ki mga tanong. Sabi baga sa advertisement, ano ito, alas 3 po o alas 4 po. Oo. Mag-check na kang mga may tubig. At saka yung mga alulu daw, yung sa mga goma. Yan, mga tips na yan. Na sana, ang mga araw kayo ni, dako lang tabang ini Bert, kaiwas ka na sa hilang na yung kagat ng lamok, di ba? Ayan, paglimpya. Ayan, part din yan ng paano kita magpapahalaga sa tuyang environment. Di ba? Ayan, ano pa? Magkaroon ng plant a tree day sa bahay o barangay, di ba Bert? Oo, kahit isang halaman lang bawat bata, malaking tulong na yan sa ating kalikasan. Mubahong kayo ng aki. Wow, nagtanim ako, parakpakan. Iyan bago Bert kita, alam ko yan sa mga LGUs na pag nagte-tree planting, pikikaragan man yung pangaran. Ini nga tinanong. Naramdaman ko ito baga may project baga ito ang city. Nagataranom sila sa Linion Hill pag Valentine's Day. Oo. Ano po, ano? Kaya Iba-ibang ito? lugar. Aram ko nagduman kami sa umapon gari ito. Arayuon. Magayon naman na lugar, nag-tree planting kami duman. Tapos siguro mapasiring sa mayon. So, pilang years. So, ang magayon lang, Bert, na sana, it's not only na mag-plant, kasi one time lang yan, na sana, bisitahon ta, iliwon ta kung ano, nasa status kan sa to yung mga tinanong. Nabuhay ba siya? O, yan, opo. like kami sa BU, tayo kaming May last year. So, pig-visit me, pighahawanan, tapos kinaragang kigoma para din na nagkaturungtungan. Iyo po. Salamaton ako, Berta. So, tinanong ko, maski may mga awat sa palibot, alangkawon, Iyo po, ano, sa pigtanom ni doon na Ma'am Faye, Oo, last year. yan. Last year po, ano. Magayon itong sa kuyang area, paano, gari na takot magagita, may mga awot. So, di pigla lakaw-lakawan, kaya di natutungtuhan. Kaya magayon yung sutubo. Pero so, iba kong classmates na nagtaranong na, day nagadan, cherry blossoms yung tinanom. So, ano ang gilayon nila, pigta naman. So, nag-schedule kami na pig-visit ni talaga. Kita din po pala, ano, pag nahiling po kitang mga tanom, dahil naman pagparatungtungan. Ayun. Lalo na po kung may kaag na keep off the grass.
Talagang keep off the grass po. Ano, Keep off Ah. yung mga kamot na, ako man ako di ako Bura. kintanom. Ayan. Alagaan taman po itong mga Oo. tinanom kang iba. Kaya Tama keep off the yan. grass. Gumamit ng reusable containers at iwasan ang single-use plastics. Ayan. Maging ano po kita, maging po kita mga model, mga huwaran, bit-bitin, magbit-bit ka sa diring tumbler o eco bag. Oo. Ano yung mga, tama Bert, yung mga reusable containers. I remember one time naka-mention ka about duman sa Sa mga schools, Oo, bigbawal na Divine po ang Word mga ka- single-use. Oo, sa Divine Word, bawal sinda kang, Opo. ano yan, mga bottled water. Bottled waters na po. Oo, at saka yung pag nagpapa-cater sinda, bawal yung mga sa plastic. Mm-mm. Tama po ito. Yan po sa ano, may changes, may ano din po, ano din kuminsan data po ma-accept sa inot po ano, pero ang end po kayan maray ang purpose po Oo. ninda na dahil talaga magparagamit kay ang maaro ka ito. Single use plastics. Tama ka Bert, ako nga ni dalaga ko ng tubig, kinagang ko ng tubig, naringaw kong bitbiton. Ngunya. Yan na lang ang kalaban, ang lingaw. Naramdaman ko, nagdadrive ako, tubig ko, nalingaw ako sa lamesa. Ayan. Ayan. So ayan po ano, iwasan ang mga single-use plastics and magdala ki tumbler Ayan. para Again, sa inyong drinking oo. water. Tama yan Bert. Magayon, nagka-ikapermi nahiling ko igwa. Iyo po, ikaw po kaipuhan. Yan ang modelo. Kaipuhan po. Yan, kaipuhan. Ano yan. Oo, tapos turuan silang magtipid sa tubig at kuryente. Very simple lang ini Bert, ano? Pansuko ng gripo pag nagsisipilyo o ikaw, ang ilaw kapag walang tao sa kwarto. Mm-mm. Yan, kuminsan, ang mga akip, igtataraman ko, so electric fan nagaandar. Pag warang tao na din pigagamit, palasukon. Pag warang tao ng ilaw maliwanag na palasukon ng ilaw. Kaya pag ako nagmamatabert mga 4 or 4 o'clock, so sa may hagdan, pipasok ko na. So, sa Iyo may po, pag terrace maaga na na. yung ilaw, Oo. may pasok na. Iyo man po ako. Yan. Pag 4 o'clock. At saka kung malipot na, pasok ko ng electric fan. Yan. Ayan. Opo. Tsaka itong mga, sa gripo baga po, ano talaga ito na Oo. talaga po yan. Pag matoothbrush ka talaga. Ako, Bert, nagagamit akong baso. Ayan, mas maray. Ibano ko na, Mm-mm. tapos pasok ko na ang gripo. Ayan, mas maray po ito. Araw ka ito na lang ang pagibuhon. Pagkaag na po sa baso, so gagamiton Sa sa baso. pagsipilyo. Yan. Ano? Ayan. So, Mabreak na. mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumduman. Oras po niya to, alas 2:30. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Harprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo.
sublimation. Heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. TF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdig sa DZGB. Diyos maray na hapon po, Usapang Pamilya is back. Nagtatao po kita tips para sa satuyang topic po ngayon na hapon na green parenting, pagtuturo sa mga anak ng pagmamahal sa kalikasan. Yeah, tamang-tama, Bert. Mahanap kita kung sisi ang pwede magtaong tips and then igwa kita itatong surprise later, siguro towards the end of our program, tataramunta kung ano yan. Ano, Bert? So again, welcome back. Mabuhay. Today po is Tuesday, November 11, 223. Digdi lang po sa Always Number 1, Always DCGB, Always at your service, Usapang Pamilya. Ayan. Yay! So, ino po, nagtatao po kami ni Kitips ni Ma'am Pita. Kamo po, pwede man po kamo magpartisipar, magpadara po kamo message sa pong messenger, sa cellphone, or pwede po sa ano na lang para mas madali din pong mabasa sa page. Ayan. Ano po, ano man po ang sa inyong mga pwedeng itaong tips, ayan, para sa green parenting, pagtuturo sa mga anak ng pagmamahal sa kalikasan. Ayan. So, duwa na po kitang tips po, ano man Pita? Oo. So, ipakita sa kanila ang segregation. Number 2, kahit isang alaman,
lang bawat bata. Oo, gumamit ng reusable containers at container. iwasan ng single-use plastics at saka turuan sila magtipid sa tubig at kuryente. Yan, Ayan. maging hawaran tayo. Oo. Before we proceed, nag-text kasi Bert pala, Sige po. si Jerel Aranya. Igwa siyang portable radio na nagdadangog talaga siya. Hi, Sir Hello. Jeriel. Just Ayan. maray na hapon po. Regular natin to Bert. Kayo po. Pero ko Oo. po siya nagdadangog siya sa kabus na programa kan Oo. DCGB. At saka nagpapadala message. At saka yan pala, sa City Tourism, sina Mon, Sir Mon. Oo, Mon. Diyan sa City Tourism, sina Charm, sina mga karibang ko dyan dati. Hello, si Ron Mabilin. At saka kay Sir Boots Reneses. Ayan, tugang ni Sir Dads. And also yung De Sousa family sa CDO. Paula is also watching, and Luan. And si Miss Angela sa Cagsawa and Alice Corner. Ayan, just maray na hapon din po, Ma'am Minda Monte Alegre, Mer Asaytuno, Lydia Castillo from Taysan, Ma'am Miriam Aloro from Teachers Village, Mirna Portugal from Taysan, Eva Peñaflor from Ginobatan, Ana Daet from Legazpi, and Yet Toricampo from Pag-asa Rawis. Ayan, Just takul. maray na At saka hapon. yung mga Gonzaga family, si Jerry Segovia, yung mga batchmates ko sa Bicol University and sa Libon, si Naveron and Divine, and sa Ison family sa Libon and Ginobatan. Ayan, hello. Ayan. Ayan. Sa magtatao po kay tips kung paano po para makadagdag sa mga tips na pigtatao po na mini Mampita sa Green Parenting, pagtuturo sa mga anak ng pagmamahal sa kalikasan. Mapili po kami kisarong winner, manggagana po kisarong gift certificate from Alice Corner. Ano nga ni po Ayan. ang mga produkto Mampita kang Alice Corner po? We have chilled taho. Wow, May si iba Ramon. kaming din, mga iba-ibang coffee, and syempre may iba kaming mga simpleng mga meals. Wow. Ayan. So masyara mo po naman sa chicken, pati itong cheese fries. Cheese sticks. Cheese sticks. Yan, si Ramon po ito. Ayan, also favorite ko yan. Pag after ng usapang pamilya, mahapit ako duman, Ay po. mag-relax, magkape-kape. Yan, nailing ko At saka po ang ano mga pala, post Bert? ni Mampita. Every Tuesday ko kami ube champurado. Oh, may ube Ayan. champurado po ganyan. Kaya lang it's not available today Ay. kasi pigdadarami yan duman sa Camp Ola. Duman sa Kaniwa. O yan, okay. nagdadara kami duman. Yan ang pig-order ni Sir Boots Reneses. Okay. Every Tuesday, siya lampas, nag-order talaga siyang duwa ng ube champurado. Okay. Ayan. Tip number 5, i-promote ang eco-friendly habits sa paglilinis ng bahay. Gamitin ang natural cleaners gaya ng suka, baking soda at kalamansi. Hi, Sir Mark Ostanal. Good afternoon po. Ayan. Kuya Bert and Mampita, nakamonitor din po kami dito sa Bitano Ostanal family. Thanks po. Sir Mark Ostanal, ano po ang sa imong pwedeng maidagdag na tip para maging qualified ka po sa raffle mo yan na hapon? Ayan. Ang prize po is gift certificate from Alice Corner. Ayan. Thank you. And also si Mon daw, thank you daw. Mon, kung gusto mo magpadara ng message anong tip na baka pwede kang manalo, duman sa Alice Corner, ng product ng Alice Corner. Ayan. Thank you daw, sabi ni Mon. Okay. So tip number 5, i-promote ang eco-friendly habits. Yeah, tataw ka, Bert. Ako, Bert, pag naglalaba, instead of using, kasi baga, yung panglinig ngunyan, very handy na yung Zonrox. Pero, suka. Ang iba kaya, ako, Bert, sulola ko kito talagang suka. Suka ang, man kayo itong panahon, suka ang pigagamit pag naglalaba, tapos pigbabalad baga sa aldaw. Tapos ang suka po nakakahali kiparong mong Yan. baka maray Mamuton. Tapos uso pa kayo, Bert, dagpok. Igwa ka dyan ng gapo. Tapos, baton baga. Opo. So, pigdadagpok mo para mawara sa sabon ngaya. Yan. May apod baga po kayo ito, Mampita? Dagpok, pigdadagpok. Ay, ito. Pag nagalaba, may gapo ka dyan, so medyo flat. Opo. Magadagpok ka, Bert, pag gayon pag Labat may rita tibay. pa yung pagdagpok man. So pagkuha mo na nga, pag Opo. i-rinse mo na, dagpok mo, siri-siri Sa maong, kaya. sa maong. Tapos, is magayon, Bert. Tapos kayo tuuso pa yung pag armidol kang mga pillowcases baga, Bert. Piga armidol yan, maluto ka armidol na may anyel pa ka ito. Tapos so tama lang, tapos pag tapos na matagasod baga ang pillowcases. Pero magayon ito basta magayon nun, mamuton pa kayo ito panahon pag rumdum ko pa yan, Para pa yun Bert. ang mga bago ngayon po, mga sabon, buda, mga Yan. softeners. Yan. So gamitin yung suka at saka kalamansi, Bert. Pag Okay. may mga stain,
bago pag nagkukula, di ba mainit, pikakaga ng suwa, kahit baraton, kung minsan takulo na tanom, maggutos ka lang dyan ng kalamansi, pikakaagan, tapos nawawara lang. Kailan mo yan baga mampita, gari mahal na ang suwaan mo. Mahalon, grabe, pati kamatis, grabe. Ililimonada na lang ninda. After the typhoon, 2 days later, nadango ko sa Bareta, talagang nag-increase yung mga presyo kang lalo na sa mga sirabert, mga Opo. karne, grabe. Mm-mm. Isus. Kaya ito paano ang kalamansi sa backyard din, ano? Yan, baga sa nakulod backyard? na. Yan. Tip number 6, ipaunawa sa mga bata ang epekto ng basura sa karagatan at hayop. Yan, ipo. After the typhoon, ay mo lamang bird sa ang tubig kung kung malinig na, bagay dyan tambak Sa ano baga po, di ba sa Manila Bay, nailing na naman sa mga ati po na grabe. nagbaralik na naman. Sa Siyempre, mga tas baha duman ang partirapok. baba. Gabos duman tinambak. Yan. Panoorin yung mga sabay-sabay yung mga nature commentaries para mas manuwa nila. Ayun po. Takulaw natabang Watch yan. as a family. Oo. Ano po. Takulaw baga kita kayan sa TV, mga Ayun po. documentaries. Ayan. Turuan po silang huwag mag-aksaya ng pagkain. Ayan. Kaya ito bagang sunakadakulaan tamampita o magkaon ta ang iba nga ni dyan daing pigkakaon. Ang Di mga magsayang kiunan dito ti pagkaon. magkaon kisira na may dugi. Tapos halimbawa magkaon niya chicken na may so mga dakulong pang laman. So hindi marunong. Sabi ko dapat ato kung magsabihan di kang iba. Mayara ka man nga mama sa ayam. Tandaan man palang kilaman po. Oo. Ano. At saka yung mga leftover kung papaano ta kung minsan iwalatang nagpaparaanos baga. So paano mo manage iyan? Sabi nga ni The Bird, pagtataw ka daw mag-manage sa kitchen, nakulong kang ma-save na kwarta. Nakulong kang matitipid. Ayun. Kaya Yan. comment na po kamo ano man po ang sa inyong pigigibo sa harong. Ano. Huwag mag-aksaya ng pagkain. Ayan. Sayang po kang gift certificate tali po sa Alice Corner. Ayan. Sige Ano po. Bird? May Next. kasabihan baga daw? Anong kasabihan? Ano nga ito mampita? Oo. Ang tinapay na Tunapay, itinapon, biyayang nasayang. Yan. Dahil magparasayang kipagkaon. It's not literal na tinapay lang. Mm-mm. Bastang pagkaon na pagtapok, sabi nga ni, kaya ito baga Bert, pag may nahulog na bagaso maluto, oy, di nga pag samudon, puluto mo ngayon, tagrasya ngayon, hari sa mahala Diyos. Ako yung pumampita ang Oo. pag may mga ang mukmuk ba ang apod kayan. Samuya Talagang mo- ano ko yan saro-saro. Oo. Dahil ko yung piga Uyo daw. punas. Sa muya, ang apod kayan, mumu. Mm. Sa digdi sa Ligaspi, mukmuk. Mukmuk po. Yan. Piga puro talaga yan. So, yung ano ba Siguro na? yung pigdatawan mong Grasya value. Oo. So, grasya po. Grasya yan, hali sa mahal na Diyos, pagkaon Lalo na ang maluto. Baga po yung staple food ng mga Pilipino po. So, yun ang nagsisimbolisar kan pagkaon, kan grasya. Bert, i-share ko lang sa iyo. Tapos share ko din duman sa apo ko. Sabi ko daw, aram mo yung kung ikahari ka sa pagtios, aram mo ko ang value. Kaya itong mga panahon, ang sukaldero baga, nagluluto ka sa firewood. Kaya ang tutong ka ito, masiramon baga, Bert, di ka ganyan kuminsan kitubig or kung day may sinabaw, madangog mo yan na pig kakaros, ang kaldero, maribuko na para lang talaga masimot ang kaldero na daing mawalat na maluto. Grabe talaga. We cannot afford at that time na so pwede pa yan na iungit mo na maluto, maski yan tutong na tutong talaga. Talagang dahi yan pigtatarapok. Tadakulao na gutom pa, dahi mo yan kakaunon. At saka Kuminsan sabi ko baga po yung pagigibon nindang merendalan po. Ano. masira mo niyan, boy. Kung yan, ang Tutong. mga gari dito to magkaong ka yan. Sabi ko, sabi ko kay AJ, an araw kayo day pig sa sayang, an maluto. Maski ang ginulayan bagak sa kawali, isa lamang mo dyan, may ulam ka na. Yan. Ayan. Ayan, nag-message si Ate Maria. Hi, Sir Bert, pwede po may update, public service update man. Ay, ang tito ko, Tiyoy. Sige po. So yan, nakulong kita yan. So mga nag-aaran tabay-tabi, magpadara po ka mo kung ano man ang pwede nindong i-share na tip, and then we will choose sa mga nagpadara, and you will, ang manggagana po. May premyo, may Yan. gift certificate from Alice Corner. Either kung ano gusto niyo, chill taho or coffee or anything Wow. na Maski Yan arin po. para mapili po sinda. Ayan. Ayan, ikaw po ako na-receive ding message po, pero bako ini para sa contest. Oo. Sabi niya, hi Sir Bert, pwede po mi makisuyo update, public service update ng date of burial kang tito ko. TY send ko po. So, ini po ang nakasulat po naman. So, update on Papa's burial.
Okay. So because of Typhoon Uwan, we need to adjust the burial date of our beloved Papa Bruno Belleza Jr. to November 15. Sa Nobyembre 15 na po ang lubong po ni dipuntong Bruno de Belleza Jr. Sa Sabado po, we kindly ask our family and friends to continue praying for Papa's soul and to keep him in our thoughts. We appreciate everyone's love, understanding, and support during this time. It truly means a lot to our family. So, igaw pa po sindang mga schedule ng misa, 6 p.m. at Bruno Enterprise Office, San Roque, Tabaco City, Daily Wake Mass. Funeral Mass November 15, 2 p.m. at St. John the Baptist Church, Tabaco City, and burial after the Holy Mass at Sanctuario D. Albay Memorial Gardens, Tabaco City. Ayan. Hali po sa Belleza family. Oo, Belleza Nakikiramay po family. kami. Oo, sa muya pong dumamay po sa family ng Belleza. Tabaco. Tabaco po ini. Okay. Yan. So, ang is, ang November interment will be 15 na on po. Sabado na po. 15. Ang Opo. 15 is Saturday. Mm-mm. Ayan. So, condolence po sa Belleza family. Taga Yan, Tabaco so, November pala. 15 sa Tabaco po. Ano? Okay. So, ano pa ba? Di ko ka pa yung tip. Mayroon pa? Sige po, baka may mga, check ta po, baka may mga nagpadara na kita mampita para malaot ka na sa tuyang contest. I-check mo na lang kung meron. Sige po. Oo. Tapos, iwa pa kitang tip number 7, turuan silang huwag mag-aksaya ng pagkain. Yan, iyo po. Opo. Tama po yan. Ayan. Huwag mag-aksaya. Sabi tanga niya, ang tinapay na itinapon, biyayang nasayang. Ayan. Yan, turuan silang mag-aksaya Ikaw, ng tataw ko man, siguro tataw ka man, I know, marunong ka yung day magparatapok ni mga pagkaon sa basura. Ay, ako po, ang tulak ko po matibayon sa mga madali na maraot. Palibasa po ang pag mail ko, ma-expire na pala. Hindi. Pwede pa. Tapos nasasayang po ako. Oo. Ako talaga kaya nasanay garo po ang tulak ko. Pares kita. Big partner talaga Pati kita. nga po ibus, ang ibus baga mampita. Madali. Oo, di ba? Pag madali na, kikaon ko pa yan. Pwede pa. Ang mga akipig, tataraman ako. Si mama talaga, sabi ko, pwede pa to. Makasayang po Inuyaman. kasi magtapok ipagkaon. Makapanghinayang talaga. Makapanghinayang. Mama, ano ngayon, route na ngayon, sabi ko, pwede pa. Ayan. Another tip po, mag-recycle. Ano man pita? Oo. Mag-recycle bilang family project. Gawing laruan o dekorasyon ang mga recyclable materials. Masaya na, matipid pa. Oo, tama baga, Bert. Pag Christmas, ang mga pigaramit, ako nga, ni mga pirang taunan niya o dyan, nakabasang sisaray lang ng maray. Opo. Tapos, the following Christmas, yun naman ang pangdekorar mo. So, ngunyan, sayang man, di ka na magagastos, kita kula. So, igwa man siguro ma-additional ka kidiit, pero yan, nagagamit tayo. Tanong man yan, para So, responsa na sa mga i-recycle mo mampita indara tadig sa DCGB Ayan, sa mga pwede. pang-decors Iguhanin mo. ka dyan sa auto. Pakibaba na tabi. Na mag-decorate kita digdi. Pwedeng, mapaara mo na kita kung pwede na kita mga bola-bola dyan sa kanto. Kuya na mga pula-pula. Mga Christmas balls. Si ano po palan, si ito pong pigbanggita pong si Bruno Belleza Jr. Tiyuon pa po walan ini ni Ma'am Mariel na kasabay da po digdi opo ni. So condolence po Ma'am Mariel sa indong pamilya po. Tiyuon niya po palan ito. Ang midbid kong Belleza dating ano yan sa librarian ng Apikang sa museum curator opo. sa city. Ayan. Hello po Ma'am Mrs. Belleza. Oo. Ayan po, friend ko din Ma'am po ito. Linda, Ma'am Lindang Linda. Belleza. Opo. Kasi at the time, so can you imagine, Bert, naging katrabaho ko pa dati sa provincial development staff before. Mga 1970s. Ay. Namundag ka na. Yun na po, 1 year old. 1 year old So, na po ako. yan. So, ano pa, Bert? May ano pa? Mag-send na ka mo kay mga tips. Ano pa ang igwa mo dyan po, Ma'am Pita? Ayan, igwa pa kita gawing green corner ang isang bahagi ng bahay. Pwedeng mini garden, vertical plants, or simpleng paso sa bintana. Yeah. Sabi ko na, pwede. Tapos pag nagbabagyo, may ano na makusog, iralaw yung gabos, taning day nararaut ang mga masitas. So, pwede ba, Bert, ang sulada sa paso, madali yun, man lang yan magbuhay. Kamatis, at saka yung sibuyas, madali yun, hindi ka na mabakal. Ako, igwang mo niyan, Bert, tuman, So, ano baga? So, talbos ng kamote, nagpako ako, dakulon, kinag ko lang sa
plastic container. So, yan, may mga gamot na. So, kinag ko sa lawas para magtubo, duman na lang ako magutos. Ito pong sibuyas, may parong ba yan, Ma'am Pita? So, ano yan, yung... Sa pigaluto? Oo, May yung parang mix. din. Magayon po itong sa may parang din, ano para sa laog kang arong. Iyon naman ang freshener po nindo, ano? Yan, dakulo na, may nababakal baga kayan sa mga groceries or ano, na pwedeng itanong. Dalion. Ayan. Tapos number 10, isama ang kalikasan sa panalangin ng pamilya. Ipaalala sa mga anak na ang kalikasan ay regalo ng Diyos na dapat alagaan. Ayan, regalo ba yan ng Diyos? Ano, Bert? Nature. Yan, kalikasan. Ayan. Regalo ng Diyos. Gana sa kunig ning nag-send Ma'am Pita kay message. Alabak, yun na inyong magana. Pwede pa man po kamo maghabol. Sabi ni Sir Mark, pinapatay ng mga anak ko ang TV kapag wala namang nanonood. Natutunan nila na bawas kuryente, bawas gastos, tulong pa sa kalikasan. Si Sir Mark, entry number 1. Ayan, pwede na, no? Ayan, good luck. Iba na. Sige, tingnan natin kung sinong mananalo. Mapili na lang kita Ma'am Ayan. Pitang saro. Ay, Bert, Sige ikaw man sa kuya, may nagpadarama na message. Naglagay kami ng compost pit sa likod ng bahay. Every weekend, merong family activity, ang paglalagay ng mga balat ng prutas at gulay. O yan, kagbo na dyan. Okay. Si Ma'am Oo. Sheila. Ay humabol po si Sir Mark Ostonal, madalasan naman Pita, tabasahan sige. tayo ni. Sabi ni Okay. Sir Mark, tips, reduce, reuse, recycle. Bawasan ang paggamit ng single-use plastics, gamitin ulit ang mga bagay at i-recycle ang mga pwede pang magamit. Yan, kayo na kagbo po. na. Ayan po. Igwa na kitang tulo. So, Sir Mark Ostonal. Oo. Sige po. Dagdagan ta pa po. Baka ikaw ka pa dyan, Ma'am Pitang, Ayan, mga check ko nagme-message po sa imo. Ayan, igudigdi. Maestro ini Bert. Maestro. Opo. Oo, bilang guro, tinuturuan ko ang mga estudyante ko na magdala ng sariling tubig at baunan araw-araw. Yan, magayunon birthday na mabakal. Si Alan ini, teacher. Ano Yan. po, nag-upload po si Father Noman, naghihiling po. Hi, Father Noman. Mahagad po, kiibos po, Ma'am Pita. Ma'am Pita Actually, si Bert, Father. may nagdara sa harong. Sige po, Father. Dadaran mi ikaw, Father. Oo, ugarin din ito pwede. Ininit ko na sa nangani sa tubig. Ay, masupog man ito. Okay, Father Noman po. Ano, dapat. So, bagong luto. Kahapon pa yun. Tapay, may nagdara. So, dati may kairiba sa harong, naghapit sa harong. May darang, ibus at saka yung suman, Bert. So, opo. color violet. Ayan. From the refrigerator, nagpakalaakaga akong bunay. So, kinalaakaga ang kang bunay, dumang ko na kinaag. O, di ba? Tip po. yun. Ako kuminsan po, pag nag-iinit kimaluto, dumang ko bibarabaw. Ako sa maluto, nagsasap na, duman ako nagluluto na kibunay. Oo. Okay. Kaya lang nag-brown out kanina. Kasi bago nagluluto oy po. kaming malut bagas, biglang brown out. Kaya sa stove na. Thank you for watching, Father Noman. Day bali, Father, ikaw ka ng reserve ibos. Ayun. Thank you, Father. Kaya lang siyempre may bigbabakalan po talaga bagang sumasiraman, bako lang sa basta-basta Mampita. Ano? Ayun kang sabi ko sa iyo, kasuhapon kami ni Angela na atab, nagbakal man kaming ibos. Sa yung apo ko nakaubos apat kasubago. Apat na ibos, grabe itong apo ko. Sabi ko, tama na, 3 lang. Mama, isa pa. Tapos nilalagyan ng honey. Iyo po. Yeah. Honey or kuya po sugar po. Pero mas maray po ang honey. Oo. Pero Sabi kung niya, nag-inom kang tsokolate pagkaaga, okay din po siya. ayan, may edit Oo. si Ramsa na. Karina, imagine kulugod Nag-call pati si Father Noman. Sa si Father Noman, tako may ibus Father kita Noman, nakanta. sa ka na nga ni Tabi. Tabako garo po. Ay, arayun pala. Sa first district po garo. Abay isa na tapos si Father Oo. Noman po kung saan. O, Sige ikaw po. kapag na-receive na message na Sige. pwedeng isabay ta, kung Sisi hindi po siya so last mo Pampita Garday ko nasulat na excite po. Kay Alan Sumaestro, Si Sir Alan. na Okay nagtuturo na siya sa mga estudyante na magdaraki tubig at saka magbalo na roal daw. Okay. Ayan. Si Alan. Sige po, ano pahabol po. Si Miss Serena, masarap magtanim kasama ang mga bata. Kapag may ani kami, proud na proud sila. Na sila na raw ang nagtanim. Ayan, ang sabi ko sa imo, Bert. Pag Opo. nag-arano yan, nagburuhay na, magmahong ka ng mga akit na may pangarano. Tanom ko ini. Ayan, Yan, very opo. proud. Sige na po, send na po kamo kang mga entries ninda po. Tamay price kita ali sa Pila Alice na yan, Bert, Corner. tabi? So, Nareputara. 5 na po. 5 na. Ayan. Dagdagan ta pa Mampita para mas sige, maugma. okay. Sige po. So, ang last na is Serena. Serena. Pahabol na po kamot sayang kang premyo po ali sa Alice Corner. Pwede man mag-intro po si Sergio Napolis si Sir Nico Martinez. Basta mas kasi sa pong mag-message dyan sa mag-message kung anong pwede mas. ninyong i-share na Alice tip. Cor- Mapili Alice na si Corner Bert. po. Oo. Ayan. Hi, Father Noman.
Sige po, Ma'am Pita. Ma-message lang. Okay, Father Norman. Sige. Sa O, inyo igwa na pa digdi, pong Bert. Pasig. Si Sa Carlo. Kano. Oo, ang aki ko mahilig mag-recycle ng bote para gawing paso. Oo, bote ng paso. Pwede ba yun? Ayun Ang po, galing pwede ng creativity nila. Alam mo Bert, yung mga bote baga na pigigibong pang decor, Opo. may pigpipintura na kung I remember Ayun po, before. ayun po. Opo. Ako Bert, nagbakala ko lubid, kinagang ko lubid, ayun kahit po. itong that time na may pandemic, sa mga bote, nagbakala akong lubid, ang ko ng glue stick, o di pang dekorar. Ayun, Yan. tama. Si Carlo ini, so Sige nagpadara. po. Ano po, pahabol, Marites. Mamarites, igudaasin dang eco-friendly family challenge. Bawal plastic sa laog kang harong, sa laog kisarong simana. Ay, pwede po. Pag nakalampas ng sarong simana, Pwede na. Ay, di po, Mampita, pag nakalampas kisarong simana, gari sanay, masasanay ka na. Iyo. Masasanay ka na. Ayun na po ang terminindong gigibuhon. Ang term niya, eco-friendly family challenge. Ayan. Yan, pwede man yan ipasunod Magayon Opo. na ng tip kay ni Marites na nagpadara. Oo, eco-friendly family challenge ang pigigikulan. So hello gilon kay Sir King yung Opo, regular Sir King. natin. Kay Sir Sir King. Jude Andes din po sa Bunker 1. Ayan. Nagdako lang kita Bert Gano'n before po kita we only have 2 Pito. minutes. Sige po. 2 Ay, 2 minutes lang. na lang kita. Oo, Sige, igwa sana ka pa. po, Mampita, baka igwa ka po. Baka may Oo. maghabol pa po. Igwa ako digdi kay Bea. Sige po. Tuwing magpapasko, gumagawa kami ng Christmas decor na gawa sa recycled materials. Ayan. So ano yung mga pwedeng gawin na recycled materials na Ang Sinda iba baga meron. po sa mga patos. Oo. Nakahiling ka na po ito sa mga patos baga po na mga Oo. So pwede siguro message ni Bea. Sige po, ika po Ayan. ang sa tuyang. Christmas decor na mga out of made of recycled materials. So, ikaw po kitang nagpadarang 8, Mampita. Ayan. So, ikaw po ang magpili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Magtawag ka kinumber. I-rumble ko na. Kasi dahil mo man aram. Pira yan. 8 po. 1 to 8. Apo. Ayan. Si number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Number 7. Oh, number 7. Pick ano ta po in any no particular order po in ano. Oo. Number 7, si Sir Mark Ostonal. Yay! May sound effect ito dyan, parakpakan po. Congratulations, Hello, Sir thank Mark. you. Congratulations. Ayan, congratulations, Sir Mark. Ang sa iya pong tip, reduce, reuse, recycle. Bawasan ang paggamit ng single-use plastic. Ayan. Gamitin ulit ang mga bagay at i-recycle ang mga pwede pang magamit. Ayan. Congratulations. Ang ini Ayan. magpita. Pagkada may kita, iguana kitang pa-contest. Ayan, sige. Oo, magkaisip lamang kita kung ano. Ano po sa nung ang mga pwede tang ipapremyo po? Ano? Oo. So magayon na niyan yung paano ang pag-claim niya? Paano? Sir So, Mark, tagasain po ikatabi. Sige po, Padala na lang kung ano. Apo. na lang pag Mag-message na-receive ka po, mo na Sir yung Mark, text. kung So, paano thank po you po sa i-text. Gabos na nagpadara kay tips digdi sa Satuya, nagdagdag ng mga tips para digdi sa Satuya pa contest about our environment, kung Ayan. paano. Ang usapang pamilya bago po, kaintra kita Gabos. Tagabos Yan. kita parte kan kisarong pamilya. Lalo na po ang mga listeners and viewers po kan DCGB, talagang sign on to sign off. Talagang niya po sinda nakaantabay po. Actually, nag-aabang na sinda kang susunod na programa. Ay. Salamat po sa indong pagsabay po sa muya ngayon na hapon. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yes, mabuhay ako po si Pita, kaiba taman po sa technical department si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. may panibagong pag-asa. Abangan po ang masunod na programa, Pink Yun My Baby with VP Henry Maceda. Si Sir Mark na po from Barangay Bitano. Thank you so much. God bless Mabuhay. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.